Karong hapon, di ta maglangan at tutas pulong sa Ginoo. Manindog ta, 1 Peter chapter 5. Na ako'y na magwali ni hangyo man po. So, ato nang hangyoan na yun ni. 1 Peter chapter 5, verse 1 to 4. 1 Peter chapter 5, verses 1 down to verse number 4. Okay? Ano? Basahon na ito, bagdungan, ready, go. The elders which are among you I exhort, whom am also an elder, and a witness of the sufferings of Christ, also a partaker of the glory that shall be revealed. Feed the flock of God which is among you, taking the oversight thereof, not by constraint, but willingly, not for filthy lucre, but of a ready mind, neither as being lords over God's heritage, but being ensamples to the flock. Verse 4. And when the chief shepherd shall appear, he shall receive a crown of glory that fadeth not away. You know what? This is Peter, a pastor, an elder, talking to the pastor. Ang context ano si Peter was a pastor. He was an elder. Yang gika-istorya, mga pastor po. But karon ako ning apply, di man mga pastor, so mag-istorya ko as a member. Right? Every heads bowed, eyes closed. Lord, thank you for this afternoon. Salamat for all the blessings that we have received from thy words. Lord, karong hapon, please help each one of us, mga members, doon ay magatunan dugang sa iyong pulong. Walang Espiritu, gihangyo ka na mo. Ikaw, Ginoo, magapahiluna sa iyong pulong sa mga kasing-kasing. Thank you, Lord, sa pamas mga bisita ko na mo. Ikaw mahimaya sa pagpadayon sa ilo ami, sa among mga kalapasan batok nimo. In Jesus' name, commit all these things. Amen. Take your seats. Take your seats. Now, kaning message actually is for the pastor. Salamat ko nga nakoy na-keep nga outline din sa akong tablet. Oh. Kaya gawin na huna ko nga karong hapon lain akong pawalihon. Oh, so kung mga men, pag ready ragin mo daan o kanang, sana? Bang bala. No? Kanang sundalo, kinahanglan na andang kanunay. Oh. Kaya anytime, kabliton ka, hagdon kag pinusilay, na kay ikapusin. Oh, no? So, munang, while mag-devotional ka, find a message, no? Na kay sermon. The pastor and his job. The pastor and his job. So, kanina minsay para ni nako, ako'y nagwali, o para po ni nako. Apilo na lang po mo nako para maangin mo. Now, members need to know this. You need to know and understand this. That before you can give an appreciation to your pastor, first of all, you need to understand his job. Ako ning giwali sa lain man nga church. Ako'y speaker sa ilang pastor's appreciation Sunday. First time na ako ni mawali din sa to. Pastor's appreciation, nako, ako'y nagwali. So okay lang na. Huwag na'y balaod. Now, sa di pa na hindi mo ma-appreciate, kinanglan, imong masabtan o mahibalaan ang trabaho, ang duty o responsibility sa pastor sa ministry. Amen? Yan at daghang mga pastors have entered the ministry. There are many people, ministers have entered the ministry. Kaya paminaw nila ang ministry is an easy job. And after they got into the ministry, they found out na dili dahil sayon. No? Dili dahil sayon, mga kaigsunan, ang ministry. So, kung sayon pa ning pagpastor, daghan unta kayo magpastor. Amen? Kung sayon pa ning pagpastor, dili unta daghang mga pastor nga mo quit. Hundreds, if not thousands of pastors quit every year. Left the ministry. Because they found themselves
that this job is something that is not easy. Amen? They look for jobs, works that could make more money and have less headaches. Headaches. Amen? Kanina kas ministry mga kaigsunan, di good kalikayan, naging time nga maglaban imong ulo. Naging time kaigsunan nga masakitan ka. That is why if you are planning to be in the ministry, to become a pastor, don't be in a hurry. Amen? Doon na tayo mga training ang himo. Learn to wait for God's timing. Ministry is solving problems because ministry is people and there is no person without a problem. Sometimes family problem. Na'y kasagaran ma-encounter sa pastor. Kaning problema sa pamilya. No, sa yung banag asawa, di magkasinabot, mag-away, magbikil. Amen? Ang mga anak, di magkasinabot. And many more problems in the families. No, ang pastor, di kalikayan, maapil yun. Amen? And also, sometimes financial problem. Financial problem. Faithfulness problem. Di lang family problem. Faithfulness problem. Di lang financial faithfulness. Kaning pag-sulwining, pagpangabi ko kalag, niya mabaptay, sa'yo na kayo nahimuon. We're trained to do that. Pero kanang unsaon nga kanang luwas na baptize mo pundo, mga lagad, higugmaon yang Ginoo, higugmaon yang pulong sa Ginoo, higugmaon yang simbahan, higugmaon na niyang mga laing tao, higugmaon yang ministry, higugmaon niya ang pastor. That's a very difficult one. Amen? Di na sayon, kanang mag-faithful na ka ba? O kanang naakagbuntag, naakaghapon, naakagmirkulis, involved na ka ba? Kaya kaning faithfulness, dili na baya pagsimba. Daghan ba yan area na kinangan i-apply na ito ni? Amen? Nga, nakabalo na ka maghatag. Nakabalo na ka mag-uli. Kanya, nawala na ang imong mga daghang gapos sa imong kinabuhi. That's a lot of work. Amen? That's a lot of prayer. That's a lot of preaching God's word. Di lang family problem, di lang financial problem, faithfulness problem, but also faith problem. Each one of us has a faith problem. And this is sad. Sometimes all the problems of the church members are pastor's problem. But the problem of the pastor is solo by himself. Amen? I'm just following my outline. Iwalin na ko ni sa church. But kani mas murag more personalan kay mga membro man muna ako. Pero salamat, kani di man tinuod sa tanan nga higayon. Kay di man punta ng membro problema. Atong balansihon. No, doon na po yung mga membro nga blessing sa pastor o blessing sa church. Alright? Sometimes i-allowed ko na sa Ginoo nga doon na mga membro nga problema para ang church mo grow or ang pastor po mo grow. Amen, no? Nindot kayo ang fellowship ni Sir Wendell kay alas itong orasan. Alas 8 pa, wa namin nangantik. Kaya gahisgot na lang mig ministry. No? Hisgot mig buluhaton, wal gasturya. And learning also from him, and then he is also learning from me. Anak naman eh. Amen? Pasa-pasa naman eh. No? Nag-isgot sa siyang wali sa ilaha, gahisgot ko kong wali dito sa tuwa. Ano ba? So doon tayo makatunan. No? Sometimes doon ay mga membro nga usay po burden, problema sa ministry. But that's normal. Why? Because the pastor has people who are upset. Kamo ka doon ay mga membro sa church na masuko ang ilang pastor mo pahuway. There are members like that. Amen? Doon ay mga membro nga masuko ang ilang pastor na bagong salina. Mura magpakasadol na naman kayo bago. Dapat pastor kada ra gyud imong isolo. Mura unfair. Yes. Malipay baka dinhin imong pastor magwali unya.
katong karaan kay barong nga murag pang St. Francis Funeral Homes. Amen? Nga 1960s pa nga barong. Amen? Kunya inner ang imong pastor ang nakabutang diri sa likod, Philip Morris. That's a bad testimony. Amen? Amen? Enjoy dito. Sige. No? Wag na ko hubuak. Bahala pa sa sino. Lazada. Nagpay Lazada yung palit kay barato. Nindot pa. Kusulayan na gawin ako ni Nindot eh. Ato niya mas Lazada. Ako'y commission. You know, it's a difficult job and many have decided they can make more money and have fewer problems. Kung nandun mga pastor, tungkol sa problema, they will go to secular world. Doon ay pastor din sa, La Libertad. Bukid sa La Libertad. Dili sayo ng kaigsunan ng pastoran. Ni unang og pastor, ni Anto og Cebu, nag-drive og taxi. Gibihaan niya ang church. Nag-drive og taxi kay ang iyang mga anak, yung mga asawa. Wala ikaw. Magwali-wali ka daw yung mga asawa ng anak. Nga naman, wala ikaw. God is faithful. Ang makabalo kaya dun sa church, sa pastor, ang asawa. Yes. Oh. Ni Anto Guan, nag-drive og taxi. Pag-abot dito Cebu, na disgrasya. O nga naman, mura kang Juna. Si Juna ba, ni Ipsot na to. Pulit sa Libertad. Nga naman, di ka bubot mo sa Ginoo nga mag-drive sa taxi. Ga-drive sa taxi, ang una, kalwa sa'y kalipay. Nga naman, ang iyang kasing-kasing, importante sa Ginoo o panawagan. Naadto sa dito sa Libertad. Salamat ni undang og drive og taxi ni balik dito sa Mission Field. Karon, gracias sa Ginoo, nakapadayon niya okay nang buluhaton. Amen. Usa tong natabangan sa fellowship, naka-raise mig 20,000 para sa iyang ato. Para maaptan ilang tigumanan. Amen. Ako never gyud kong ni-mention sa fellowship na tabangi taon mi. Never. Kaya nga akong desire mas may nang kitay mo tabang. Amen? O niya, ang Ginoo nga nagtanaw, nga gitabang ta, siya mutabang na to. Kaya mas daghan magmahimo ang Ginoong tabang kaysa tao. Oh, o nang apil kong fellowship, di na ako magunaw nagnabay tabang. Kaya kung di ka matabangan, ma-discourage man ta. So, daghan pa mga pastor. I think kamo dili na, siguro mo inibalan. Nawala nas ministry karon. Ni Bia. Uban, nagtug Amerika, nagtug Australia, nagtug Canada, nagtug Singapore, biya ang ministry, biya ang church, biya ang tawhan sa Ginoo. And you know, that is a great accountability in the sight of God. Sa kadlaw, matubang ba itang tanan. O nang bahala kung siyang kalisod, you stay. Kung itawag ka sa Ginoo, you stay. You stay. Kaya narag yung time magigsunan, na pag-ion na sa Ginoo, kalisod. Amen. Ay time, tuyuon na sa Ginoo. Paring abos pa na lang, hindi ka makalitan. Amen. Di sigay yung mata. Yan, malisis na yung ilong. Amen. And you will become proud. But the more you receive God's blessing, you will humble yourselves. Dapat ang panalangin sa Ginoo, sa to, dili mo pa, layo ni mo sa Ginoo. Dapat ang iyang blessing, the more ni mo paduol niya. Amen. It's a difficult job. A pastor's job is a difficult one. What makes the job so unbearable for some? Ang kaninga pagpastor, lisod ba sa uban? Di good makaya sa uban. Nga naman, one, because the pastor has to deal with people who think they know more than he does. Basta doon ay mga times nga sa ministry, kinahanglan i-deal ng mga tao nga paminaw, feeling na silang kagalingon, mas bright pa, o mas nakabalo pa sila kayo silang pastor. Amen? Pag-abot, huwag yung nakatunan. Gitudluan sa pastor, niya, human na, tudluan, puro man o, mas bright pa. You get insight. Dahil, wala problema. Sulod mo, nagsugod mig sayo, suwa mo yung sala nga naulahin mo gamay. Oh. Mahilo na. I think naman isla atong Sunday, no? Yes! Oh, kamo tong taga team skill, pero murag na yung nadugang. Mamang papa.
Amen. Ito pa na yung guyog ang mga magbaba. Magpaka na to sa sila. Salamat kayo. Nagsugod ni sayo. So, alas 2 magkita nagsugod. So, dapat mo, okay, baka mo. Sugod pa mo, pero nagsugod tag sayo. Alright? Now, after many years, mag-eksunan in the ministry, maka-experience of mission, sometimes you'll be confronted with people nga ano yung bantayanan? Kana dito ang matudluan ta, o yan sila natudluan ta, bantayanan kayo kanang muburot na itong ulo. Bantayanan kayo na. Kana bang paminaw na to nga, uy, kabalo na ko ana. Di na mo kinahanglan tudluan. You need to be careful. Amen? Kanang, murag, we have that know-it-all attitude. Kanang bang, we know everything. Kabalo na ko ana, pastor. Pag iwan pa kayo sa pastor, open your Bible, ay, kabalo na ko ana. Wa pa ganin na kabalo outside chapter. Kabalo na siya. Amen? Dito na nga, pag ito dito simbahan, ang imong una-una empty. Kay lisod kayo, sudlan, kanang puno. Kaya, lisod pa yun kung ang sulod, ang ipuno sa imong utok, hangin ra. Huwag ko kayo makatunan. Amen? May kanding. Lamig kay kanding. So, thank you, Mang Bekas, pagluto. Diba ka nang inigaan na ito mo ka ubang kanding, magluto ka, mahipahuan ang bini mo, bro, huwag baho. Ang asawa, ngapit tabi matintal o kaukan din. Niya anak na gid sa kutsara, ikaw kini. Man gidayot. Us langit ang sudan kanding. Media na. People who think that they know exactly, makaigsunan how to preach, what to preach, make the minister's job difficult. Now, unsa may pamaagi para you can support your pastor. Have a teachable attitude. Amen? No, unang, para ang imong part as a member of the church is unsaon nga ang trabaho ni pastor mapagaan. Unsaon nga ang ministry mapagaan. Dili kay para magpabugat. The pastor also has to deal with people who cannot be motivated. Doon na din mga tao nga bisag-usaw, hindi mo gasig, murag, wag yun ito mo. Bisag, grabihan na mong minalihay o tinudluay, maurag yung gihapon. Ang iya yung timsong kanunay, I shall not be moved. I shall not be moved. I shall not be moved. Just like a tree that planted by the wall. I shall not be moved. Dili ako. Magigihimo ba? Sa ministry. Importante na tayo himuon. Even in small things. Amen? Kanang manglamano ka diha. Pag abuti mo, kita ka, unsa may wa nagsigaw, unsa wa nagtuyok. Imo ng trabahoon. That will encourage the man of God. Amen? Kaning manghinlo din kada Sabado, pasalamataan ni nila. Atong mga young people, atong mga bata, manarapo din. We teach them how to become a help in the ministry. Amen? Dili na child labor. Kanang atong mga anak, natudluan atong trabaho, dili na child labor. You know what? These congressmen who are making laws in the legislative, himog balaod mga kaigsunan nga wa gyud gisubay sa pulong sa Ginoo. Yes. Na kung imong patrabahoon, imong gamay nga anak, child labor na, dili na child labor. We're teaching our children to become responsible. Amen. Malagko ning ulos ng mga anak na mawaway mga buot. Amen? High school na, di kabalo maglunga. Maayo na mag-uyab-uyab. Di pa gani kabalo mo labag brief. Amen? Ano? Ang tudluan. Di ba sa una ang mga panahon pang mampur, mga disiplinado ang mga saunay. Di ba pasalamat nga, giingon ato ta sa mga ginikanan. Why? We grow up discipline. Amen? O di lang po na ito pasubraan. O, nang paludohon ni munggos, paludog, asin, sobra na ito na. Amen?
Ang uban isulod og sako nya bitayon sa nangka paasuhan sobra na kana mo Yes. ang ngayon presuho na nga parents Amen. pwede na po na mao. Amen. O mo nang kinahanglan i-balance na to ang discipline. We need to do it out of love. The pastor also has to deal with people who think the word of God applies to everyone else but not to them. Tinuod na. Doon ay mga tao, mga igsunan, doon ay mga Kristuhan, nga magwali ang pastor ang para to niya, ego squad. Ego yun. Ego sis. Kung naapauntaon sila pastor, ego unta to. Grabe ha. Siya na lang usa mo ha. Tanan absent, siya lang usa, gawali ang pastor. Kini, ego na yun kay sa lang usa. Pagkaw man pastor, salamat nindot kay wali, pero sayang pastor. Kay wa sila, kung naapat ko sila, ego ang yun sa tanan. Huwag yung gapon na ego. Kaya murag, pwede na, ako'y labot na. Ilo'y para ni natong tanan. Muna kung maigo, tas wali, di ta masuko. Dapat malipay ka. Amen? Nga naman, kaya ang imong pastor, dili, butalo. Hiigo, yan. Amen? As a pastor, mga igsunan, there are times yung kasayunan nga, you'll get frustrated. Nini kaligay na I'm speaking karong hapon as a pastor and going preaching with my heart in this message. There are times ang pastor mga igsunan get frustrated during the preaching or after the preaching. Ano man? There are people mga igsunan nagrabi na yung winali pero wag yun itapos lang kinabuhi. Amen? Oh. Why na itabo? Murag wa kay labot. Dapat labot ka eh. Amen. Why na itabo? Kag ano mo kumusta? Murag hapon. Murag hapon. Gabi hapon. Wag tayo na bago. Wag yun na usap asong kinabuhi. Another thing, the pastor has to deal with people who belittle him. Munang dili sa'yo ng trabaho sa pastor. Ako ning istorya para masabtan ninyo kung saan yung i-appreciate. Kaya kung di magkaka-appreciate kung sa trabaho sa pastor, doon ay mga tao mga igsunan nga ang tanaw na silang pastor, gamay titing yun kayo. Amen? Isa, may dako ng lawa sa pastor, gaman ka po niya tanaw. Amen? Oh. One pastor had such a church, and after the morning service, ngadto siya sa restroom and wash his hands. Then pag-adto niya sa sanitary air blower para iyang paupo niyang kamot, there was a sign above the dryer that read. Doon ay gibutang nga sign. Ang sign ingon, to hear this morning sermon, please push the button. May mga tao nga ingunan na magkaigsunan nga ilang tanaw silang pastor murag pakagamay ra gyud kay ba? Oh. Murag nagwali ang pastor, okay na, bisita na ng button, time out na. Okay na. Sakto na na. Dapat dili ingon ana atong attitude. A pastor's job is very difficult. It is important that a congregation knows. The church knows what the scriptures say about the job of the minister or the pastor is called to do. For example, the pastor is called to be the shepherd of the flock. Look at verse 2. Ingon ang Bible, feed the flock of God, which is among you, taking the oversight thereof. That is one of the jobs of the pastor where he is called by God. He is the shepherd of the flock. Siya mo ang magbalantay sa panon. Magbalantay sa mga karniro sa Diyos. Magbalantay sa mga katauhan sa Diyos. Amen? There are some pastors who seem to believe that the church belongs to them. No. Mga kaigsunan, dili ako'y tagiya ani nga simbahan. There are churches ng kaigsunan doon ay mga pastor nga unang ilang tanaw silang kagalingon sila tagiya.
Di, actually, ako'y tagiya. Gipiyalan na tas Ginoo. Amen. Nabata? Amen. Oh. We're just stewards of the Lord's people. Stewards of God's ministry. God's church. The church does not belong to the pastor. And the church, why? Because the church belongs to the Lord. It belongs to the Lord. It is the Lord's flock. Ingon ang Bible, feed the flock of who? God. Wala ningon diri nga feed the flock of the pastor. Amen? It's the flock of God. The Word of God says the pastor's job is to feed the flock of God. Ang trabaho sa pastor, tigpakaon. Amen. And by the way, ang feeding din is feeding of the Word of God. Amen. Pakanon kas pulong sa Ginoo. Hello? Unang dapat ining panahon sa tingkaon naagyo ka. Kay lisod man na pakanon ang membro nga wa diha. Amen. Mayon tagkaning pulong sa Ginoo, pwede nato ipabalon sa lain nga dan itong sudan imong bana. Dan itong pagkaon imong asawa. Dili man pwede. Kay kinahanglan man nimong dawaton personally. Kinahanglan man natong dawaton individually. Ang pulong sa Ginoo kay ang feeding mga kaigsunan, kinahanglan ni himuon individually. Dili pwede nga siya mukaon para nimo, ako mukaon para nimo. Dili pwede ikaw gyud. Unang kung gi-fed ka, gipakaon ka, while nagwali diri mga kaigsunan ang feeding sa Word of God, dili padung diri sa atong baba, padung sa atong dalunggan, going to our heart. Dunay ubang ipakaon ni sulod diri ang pulong sa Ginoo. Nilapos po diri spikas dalunggan. So nigawa sa simbahan, wa gyud na usab ang kinabuhi. Ni sulod nga discourage, ni uli nga discourage. Ni samot panoog ka discourage. Amen. It is the flock of God. The church is the Lord's flock. Another thing, it is also a local flock. The Lord's church is not a building. It is made up of saints of God who dwell here among us. Look at chapter 5 of in our text, 1 Peter 5 verse number 2. Ingon ang Bible, feed the flock of God, which is, sa ingon ha? Among you. Which is among you. Amen? Local. Among you. Kanang naani mo. So di pwede manghilabot at suman. Bahala itong ubang simbahan o mag-unsa sila dito. Importante kita din. So nakita na to, the pastor is the shepherd of the flock. But he is also, number 2, the supervisor of the flock. Not a shepherd, but the supervisor of the flock. Look at verse 2. Ingon ang Bible, taking the oversight thereof. Look at that. The word oversight is where we get the idea of the word supervisor. Take supervise. Take oversee. Muna, ang usa na trabaho sa pastor is, ang title is overseer. Amen? Not by constraint, but willingly, not for filthy lucre, but of a ready mind. Notice, Peter tells these pastors that they are to oversee their flock. And makita na to, number 1, a right position. Here, look at the pastor's position in the church. Yung na Bible, taking the oversight thereof. Amen? Ang pastor, mga kaigsunan, gipiyalan mis Ginoo nga di lang magbalantay. Di lang shepherd, but also is supervisor. You need to look at, mga kaigsunan, the flock of God. The status of the flock of God. Alright? Taking the oversight thereof. Muna kung pwede mga kaigsunan nga di nakapugson, ayaw nagpapugos. Amen ka na bang musunod ka sa Ginoo, mga alagad ka sa Ginoo, kuyog sa iyang alagad nga di nakakinahanglan pugson. Amen? Kaya ba't di kayo nang mapugos na tao eh?
Amen? Anang wa ka gi-force ba? O, kana bang imong na-recognize that your pastor is the man of God and he is trying to do what is right. Amen? He has to be a stand-up man because if he is not, someone else be. Kinahanglan ng pastor, stand siya as a leader. Amen? As a pastor. Kaya kung di sa mo barog, ang lain mo barog. Amen. Amen. The Apostle Paul in the New Testament had to deal with such people. Tanaw ko yung Bible, 3 John chapter 1. Okay pa mo niya? Tingdo ka, arong panahon na, pero human na taron. 3 o'clock. Stress. Stress, 50 maybe. Stress, umanta. Verse number 9. Ano sa akong giingon? 3 John? 3 John chapter 1 verse 9. Read with me. I wrote unto the church, but Diotrephes, who loveth to have preeminence among them, receiveth as not. Yun na dito sa church sa Asia Minor, doon ay membro dito, ngalan Diotrephes. Kanis Diotrephes, dili ni pastor, membro niya sa simbahan, pero kani nga membro, gusto yun nga siya maoy labaw. Alam gusto yun nga siya yun maoy kanunay iisa. Di ni maayo nga membro. Unya pag adto nila ni Apostol John, was sila dawata. Di ano? Wherefore if I come, I will remember his deeds, which he doeth, prating against with malicious words. Doon na pagigipang istorya. And not content therewith, neither doth himself receive the brethren, and forbiddeth them that would, and casteth them out of what? The church. Can you imagine mga kaigsunan, no? Ng klase nga membro, kani nga membro, di yun ni blessing sa pastor. Amen? Oh, di ta magtigong og Diotrephes na attitude. Every pastor has to recognize that God has placed him there as under shepherd to lead the flock of God. But there have always been and always will be men like Diotrephes na gusto mga kaigsunan nga mo take position sa pastor. Unang, importante kayo ni, kung dili ka pastor, ayaw pagpastor-pastor. Amen? Kung dili ikaw ang tatay, ayaw pagtatay-tatay. Kung dili ikaw ang papa, ayaw pagpapapapa. Kung anak ka. So, karon doon ay mga anak, mamurag tatay. Ang tatay mo ay mukurog. Sige na. Gusto mo na. Kung mga isang tao niyo. Ano ibig? Kung mga anak, obey. Mga disugos Bible, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Karon na balik. Parents, obey your children. Ano dagas mga anak, matinumanos gusto. Yung mga anak na matinumanos gusto, padung na sa kalautan. Unang maminaw mong authority. Una ninyong authority, dili inyong pastor, inyong ginikanan. Kaya kung di mo maminos inyong ginikanan, unya maminaw mong pastor, sayop na. Di na insakto. Dapat ang una niyong paminawang imong ginikanan. Amen? Di mo nang ato ka maminaw sa laing tao, niya imong ginikanan, di ka maminaw. Amen? Nang usay, pinakalas, maabot ko sa pastor. Pag-abot sa pastor, problema. Amen? Unsay imong posisyon, be contented. Amen? Sa Old Testament, sa panahon ni Aaron o ni Moses, naingalag kura. Panahon ni Apostle John, doon naingalag Diotrephes. Excuse me. Diotrephes. Kani nga Kristohanon, Diotrephes lang ani. Mayan na istorya, amen? Pero wala agos ginabuhi. Right position, ikaduha, right priority. Right priority. The pastor's position has to have a balance. Amen? Usay pa sa ilo ata, dunay time nga paminaw ni Moses, isuga mo naman yung diktador. Una-una, rabay, ano mo gan? But ang pastor kinahanglan ng mga leadership nako. Yun at I'm a melancholic, choleric person.
in temperaments. Ang akong temperaments ba is melancholic, choleric. Ang akong dominant is melancholic. Ang mga tao nga strong og leadership, mga melancholic na. Unya, moody kay choleric. Ang mga taong moody, choleric. Dili cholera. Choleric. Oh. Ang uban, doon ba nga ka ng sanguine, phlegmatic. Ang uban ay mga kakabalo. So, yung pangisgutan ko siya. These are temperaments of men. Yes. Doon ay sanguine, phlegmatic, choleric, o melancholic. Kani mga phlegmatic, marami ka na bang nasunog na. Sunog na, nagkaguliyaw na. Wala na nga. Nasunog di ay. Phlegmatic, murag wala good. Nagkaguliyaw ng kalibutan, nagpinusilay na. Siya. Nagpinusilay na di. Salamat ang anatay Holy Spirit. Yes. Okay, mutuo ko temperaments. That is science man. Pero mutuo ko scripture. Nga, pwede ta nga, kung unsay atong temperament, ma-overpower ang gahom sa Ginoo. Yes. Through the Holy Spirit. That we will not serve God according to our temperaments, but according to the work of the Holy Spirit in us. Amen? Priority is important. Tanawa, ingon ang verse 2. Kani sa pastor ni, not by constraint, but willingly. Amen? Oh. Kana bang himuon willingly? Unsay subuan sa constraint? There's someone can help me. Constraint. Ha? Pagpugong or limitation? No? But willingly. Mahiniwi ka ng mga lagat tas Ginoo nga willing ba? Willingly. Oh, willingly good. Wala ni mo gihimo kay murag na pugos na lang. Wala kita mahimo man eh. Muuna lang na to eh. Di na sa mao. We will miss the blessings of God. Do it because you are willing to do it for the Lord. Amen? Then right position, right. Sa to, priority. We last na lang din eh. Right purpose. Kinahanglan ng pastor, doon ay right purpose. Ingon ang Bible, not for filthy lucre. Munang kung maguna-una ka, magpastor ka, para na kay daghang kwarta, ayaw na lang. Yes. Amen? Kaya mahitabo, pag ato sa ministry, mag-focus na ka dito. Kaya sayop man imong purpose. Yes. Amen? You will go to the ministry, one, because you are called by God. And you want to serve God. Amen? And you have the love for souls. Kanang kwarta mo, sunod na. Amen? Sunod na mo kay sunan. Kung saan yung filthy lucre? Nasi buwano? Hugaw nga ganansya. Hugaw nga? Ganansya. Ginansya. Di maayo eh. Di maayo nga ang ministry. Dako to ng simbahan. Idako ang ministry, pero gikas binuang. Are you with me? Oh, dili tinarong. Nang nagpastor ka, yung maligya pagagsabo. Amen? Nagpastor, yung taya pagluto. Kaya may na lang. Makadaog di ay. Makabuilding dito. Hala ko ay building ay. Basta gikan sa dautan nga ginansya. Amen. Amen? Amen. Not for filthy lucre. O muna. Unang kinanglan doon ay right purpose. Right motive. Right reason why you are doing it. Amen? What are you doing and why are you doing it in the way you are doing it? That's very important. Amen. Amen? Purpose, motive is very, very important.
bisag asa na lang mo, bahala, sayog nga, doktrina, basta na aray kwarta. Sayog na! Hindi pwede magkaigsunan nga ibaylo na to atong conviction. Ibaylo na tong kamatuoran for the sake of money. Nga hindi kahuman, ani kalinabuhi, kamatay na to, huwag tayo dalang kwarta. Amen. O man ang subo, nga kamatuoran sa kinabuhi. Kana na itong gihaguan o gikapuyan aning kalibutan na, huwag yung tayo madala. Ang mag-enjoy ani, ang nasunod. Muna ka mo magsunod, maguna-una mo. Amen? Inig-enjoy ni mo, na naghago na. Ang pait, nakapanunod kag yuta, daot pa ni mo imong napanunan. Amen? Kapanunod kag lusong, iyong pag gidaot tong tagiyas lusong. Ikaw pa'y nakapanunod, ikaw pa'y nagdaot. Hindi maayo na ang attitude eh. Amen? Kapanunod kag hunsoy. Hunsoy ro? Dapat di ka magdaon sa imong gisundan na, gikuha na. Amen? Not for filthy lucre. We need to have the right method and right motive. Ako ni nabasahan. There are some churches that pay the pastor a good salary. Yan doon ay mga simbahan ng ilang pastor, sweldoan yun. 10,000 imong bulan pastor. 20,000. Ikaw, di man ka maayo magwali. 5,000 na. Ikaw, maayo man ka magwali. 10,000 imong bulan. Diri wa ta anak, di na mo ipamaagi sa Bible. That is not how we run the church and support the man of God. We support the man of God through tithes and offerings. Amen? But tunay mga Kristiyano nga gusto din sila makikisunan nga they want to give good offering or good love gift to their pastor. But majority the churches have the attitude. Have this attitude. Ingon na mo ba? Lord, give us a pastor that is poor and humble. You keep him humble and we will keep him poor. Tinuod na. Doon ay mga ingon-ana o thinking ng mga Kristohano. Dili dapat ingon-ana, ay, o salamat ko that I belong to a independent group of Baptist churches. Amen? That we believe in a pastoral leadership. Nga, dili, deacons ang magbuot. Huwag yun na nasabtan nila. Nga ang gitawag sa Ginoo, dili ang deacons. Ang gitawag sa Ginoo, pastor. Ang trabaho sa deacons, mo support sa pastor. Amen? Dili kay ang deacons, mo ay mugaw sa pastor. O pastor, kani iwali ha? Nga pastor, wag ko kauyon atong wali nimo, naigo ko ato. Sunod hain atong iwali, di na mao. That is not how we treat the pastor, the man of God. Ang pastor, God given na sa Ginoo, gift na sa Ginoo sa church. Amen? Ang mo provide ana, ang mo supply ana, ang Dios. Amen? Doon ay mga yunan, ang ilang tanos ng pastor, atang gumayo. Wag yun, maragwa na. No? You should not do that. Amen? Bisag i-bless na kas Ginoo, ayaw uspa mo ang pagtanaw sa pastor. Yes. Amen. Amen? Yung mga anak, di nagka ila kung yaman ang papa kay yung mama kay gi-bless na. Ikaw, grade 1 naman ka. Ako kay college na ko. Maminaw ka na ko kay college ko. Gabuta. Mura na college, gawin na katunan. Amen? Oh, but there are also some churches that are better than others in taking care of their pastor. Amen? Oh. As difficult as the pastor's job might be, God has a special crown for the pastor who faithfully
That's his job. Lisod man ni pastor, pero salamat kung mo-obey ra gugas Ginoo, kung gitawag ka, doon ay giandam ang Ginoo nga reward. Bible says in verse number 4. Sa inyo diha, verse number 3. Neither as being lords over God's heritage, but being ensamples to the flock. Kani palang nga responsibility di ni sayon. Kanang example ka sa flock. Di ni sayon nga trabaho. Tingnan day. Kusobray na ito. Bungol ni siya. Alright? Verse number 4, dalawa. And when the chief shepherd shall appear. Kinsa man na chief shepherd? Si Jesus Christ. Ang pastor dili chief shepherd. Ang pastor is under shepherd. Under siya sa chief shepherd na si Jesus Christ. O, di po na mao nga under ang pastor sa membro. Di na sayop na or under sa board of deacons. Di na mao nas Bible. Ang pastor under siya sa Ginoo. Amen. Amen. Ang pastor mag-agad siya sa Ginoo. Unsay leading sa Ginoo niya unang pastor kinahanglan mamina o dili sa membro adto sa Ginoo. Una kung naay kinahanglan sa himuon, una niyang duolon ang Ginoo. Amen. Unya i-present niya dito sa membro. Amen. Dalawa, and when he shall appear, he shall receive the crown of what? The crown of glory. Which, unsa? Fadeth not away. You listen to me. Crown of glory. Mauna ni nga crown sa Bible nga dili ma-fade. Nagingon ang Bible ba nga fadeth not away. The crown of unsa? Glory. Salamat mga kaigsuunan. I have 2 crowns of glory. Amen? Ang asawa, glory man ang ngalan. Okay na? Glory. So na ako'y glory na. Kung yan napag yung naghulat dito ng corona, mo ito'y pinakanindot na glory. Crown that fadeth not away. Akong asawa, ma-fade man eh. Pero salamat, ang giandam sa Ginoo dili ma-fade. Amen? The pastor's job is very difficult job. And this is why God has a special crown for the faithful pastor who will do what God has called him to do. Bible says, when the chief shepherd shall appear, he shall receive a crown of glory that fadeth not away. It's worth it. Kaning mga lagad sa Ginoo, it's worth it. Ug salamat sa inyong pagkuyog nako as your pastor. Hinaot ko nga magkuyog ta until our last breath. Kung pwede pa lang nga magdungan tag kamatay tanan, di lang po, ay lang siguro. Kay natagbaw og lubong ang mga tao na to. Tagsa-tagsa. Tagsa-tagsa. Kaya wala na yung mga peace funeral. That's how we wish, diba? But hinaon ko nga magkuyog ta tun pagbalik sa Ginoo. Amen. Nga inig tingog sa trumpeta. We will meet the Lord together in the air. Amen. Wow. Unay pagpinakanindot unya usa ka adlaw, matubang ta niya. Mohatag ta og husay, unya gantihan niya ang tanan natong gipanghimo. Aning kinabuhian. And that will be a glorious day. It will be. When we see our Jesus face to face. Amen? Unang karon, mga lagad, salamat sa inyong appreciation. Thank you for that. But kini akong gi-share, masabtan nimo ang trabaho. Pastor, kay di makaka-appreciate kung di ka kasabot mo rin ang trabaho sa pastor. Sa ganito,
the shepherd of the flock, to the supervisor of the flock. Ang kinalan pastor, doon na siya right position, doon na siya right priority, doon na siya right Purpose. purpose. Iampo ninyo ang inyong pastor na dili marong ang priority, marong ang purpose, para makapangalagad ta padayon niya. Ug salamat sa tanan ninyong gihimo. I'm happy and I appreciate all the things that you have done, ang inyong preparation, tanan sa tanan ninyong gifts. Salamat kayo. Amen. But labaw sa tanan, you are my rejoicing. Kamo nga naluwas, na usab ang kinabuhi ng alagad sa Ginoo, you are my crown of rejoicing. Amen. Padayon tagpangalagad niya hangtod sa iyahang pagbalik. Kaya mauna ni atong mahimo sa kinabuhi nga dunay kahulugan o dunay meaning ang atong kinabuhi when we use this for serving God and for the glory of God. Every head bowed, every eyes closed. Father, in Jesus' name, salamat sa pulong nimo. Remind ka namo sa among mga tagsa-tagsa ka mga duties and responsibilities. Salamat, Lord, that behind these duties and responsibilities, there are also privileges that we can enjoy. Samtang mga lagad minimo. I-bless ang kini nga invitation. Your people, Lord, could come before you karong hapon. In Jesus' name.